Shoutout mga Kuragon. Yan, kumusta po kayong lahat? Ay, makapag-live nga tayo. Tingnan natin kung may mga viewers pa tayo dito. Medyo maliwanag yata. Yan, mag-live tayo ng 20 minutes. Yes po. Ma-off lang po ako. Sige po. Ay, so, may video ba? Alas 4:50, alas 5 na ako. Lasing ko na. Ruby, kaya baga akong niya po sa bagong agang pa rin. Full day. Iba nga dahil nag-whole day. Ako basta kaya ko lang. Tama, pag day kaya di. O pag kaya ko. Pag dahil ko baga kaya, manatsak ako. Alam mo dahil mo kaya pero ito. Doon ang pulo ko. Pag laba ko kang Sabado, Diyos ko. Ay, hindi mo kabuo pa. Yan po. Thank you. May kung kaya sa ano? Ano Kidney? po? Kidney? Taiman. Taranglay? Natanglay sa na, tapos nagdiditaw sa malang sa kilo-kilo pats baga, tapos sa ginger pats lang. Salakan mo ng anuan, sibulya. Tapos tinuglo mo sa ko, nag-aralan sa likod. Sa kung sa ano. Hindi ka nagagawa? Hindi na. Pag maabo ako, pag napagod, pag ano sa na. Sabi sa epektibo. Nagdalawang beses sa nangana ko. Ako Wala nga ko sa tirada ko pa. Sabi ba, gatol tago. Oo. Hindi, malagagaro. Pero siya. Lagang ko Dahil saan na magsuruhayan, Dahil- pag naitapan mo sa Pilang likod. likod, tapos sa dagan, ito nagkaaralan. Pati sa makulogoy dito, nagkaaralan. Sabi ko, Effective sa kuya na. Aprobado niya kung kitagawan. Yun. Dahil walang tabang baga. Dalag wala pa sa dahon. Ayun. Iba. Yan, kumusta po kayong lahat? Yan, hindi ko alam kung paano ko umpisan yung sasabihin ko pero ano yan. Kasi 'di ba ang tagal ko nang sinabing babalik na ako sa pag-vlog pero hanggang ngayon hindi pa rin ako nakakapag-umpisa. Hindi pa rin nakakapag-umpisa. So ang daming nangyari dahil pagsubok na dinaanan. Naisip ko lang na kung 'di ba kasi alam niyo naman may anxiety ako nung may madalas ma-stress. So naisip ko lang na kung hindi ko lalaban kasi takot ako guys natakot ako mag-vlog. Parang ayaw ko nang magpakita sa mga tao. Lumala yung hiya sa katawan ko, lumala. Kaya sabi parang ayaw ko na magpakita sa mga tao. So hanggang sa may nakapag sa akin na naisip ko kung patuloy akong magtatago o titigilan ko na yung pag-vlog pag hindi ako maka-recover ulit. So kaya eto ba't dumilim? Ano nangyari? Ba't dumilim? Ayun. Ang hirap kasi pag pag kalaban mo yung utak mo. Ang daming hindi makapokus tulad dito. Halos ito guys, yung isa sa naging yan, ano bang tawag dito? Naging epekto sa akin ng anxiety. So habang tumatagal parang yung isip ko na nabablanko, hindi ko na kayang pagdugtungin yung mga sasabihin ko. Kaya sabi ko, tigil ko lang muna. So magpapahinga lang. Yan, pahinga lang tayo guys, no? So susubukan ulit natin maka-recover, makabawi. So ngayon hindi ko pa alam kung nagkaroon ka ng depression. Yes po. So hindi ko pa alam kung anong i-content ko kasi gusto ko talagang mag-vlog. Ayaw ko naman ng ibang sana. Kaso kung wala, kasi gusto ko talaga pagtulong Masaya ko sa pagtulong.
Kaso sa ngayon hindi pa tayo makakatulong dahil ano tayo, short pa sa budget. Short pa tayo sa budget kaya siguro kung ano muna yung ano yung mga ano muna yung mga daily routine namin. Kasi guys, ang asawa ko paalis na papunta ng ibang bansa. So ako yung kaasikaso ng mga anak namin. So siguro yun na lang muna yung may upload ko. May babahagi ko sa inyo. Paunti-unti. Yan, nandito pala ako sa Barangay Hill pa kasi duty ko ngayon, Biyernes. Mamaya pa uwi. Kaya sabi ko mag-live muna ako. Kasi ready naman ako mag-vlog. Kaso nga lang, hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Kaya sabi ko ito, i-try ko nga. Ay sakto lang, tamo yung kung ano yung kamay ko, pinagpapawisan, nanginginig ako kasi hindi ko alam kung ano yung sasabihin sa akin ng tao na ngayon na ulit ako nakita. Laban lang host, iwasan ang depresyon pamilya, isipin. Opo. Lagi ko naman naiisip yan. Wala namang iba pinag-uutang ko na yung pamilya. Kaso nga lang talagang may mga times na ewan ko, sobrang tamad. Rowena de la Peña, go lang kung ano ang naumpisahan mo. So siguro guys, ito naisip ko lang. Kung ano-ano muna yung ma-upload ko. Tapos, pag nakaipon, so doon na ulit ako mag-uumpisa pag vlog. So sa ngayon, asikasuhin ko muna yung mga anak ko sa pag-aaral nila. Tsaka yung mga gawain sa bahay, pag-asikaso. So yun na lang muna yung i-share ko sa inyo. Parang naduling ako. Yan, family vlog ka na lang host, sabi ni Tita Jane. Yan. Umpisan nga ulit. Yan, yung mga hindi ko nabasa, pasensya na. Hello Ragon, bakit hindi ka na nag-vlog sa akong followers mo? So yun nga po, na-depress po ako. Kaya mas minabuti kong itigil. So no naman, tinatry ko naman na kahit pa isa-isa makapag-content, makapag-upload. Talagang talo ako, talo. So kung patuloy akong magiging magpapatalo, baka ewan ko lang kung saan ako pulutin. So kaya ito mag-uumpisa ulit, itatry na naman. Itatry ko ulit na makapag-umpisa. Yan. Kung ano muna yung ma-upload ko, so yan muna yung panoorin nyo guys. So dahil sa supportan nyo po, nakasarali po sa supportan nyo, pagbabalik ko sa pagtulong. Yan, kasi kung hindi naman ninyo ako supportahan ulit, tulad ng supportan nyo dati, so hindi naman tayo makakatulong. So kung makapagbigay man tayo, magkano lang. So kumusta na asa na mga alaga mo? Ayun, wala na sila. Wala na sila. Ito yung isa sa pinakamasakit na isa sa pinakamasakit na katotohanan na pag wala ka nang maibigay, tulas ka. Yung kabutihan na ginawa mo sa tao, magkamali ka lang ng isa, wala. Ubos na yung lahat. Wala na yun. Kumusta na sila pare-parehos? Ayan, sa ngayon wala pa tayong balita. Ayan, pasensya dun sa nasabi ko dati na sabi ko napupuntan ko sila, pero talagang sabi ko talo ako ng talo ako ng isip ko, ng sarili ko. Sayang nga ang tagal na di ka nag-vlog. Ayan, umpisahan ulit natin. So, baka ito na baka ibigay na ni Lord yung lagi kong dinadasal na
makapagpatuloy. Tuloy lang ang buhay. Yan. Wow, kumusta? Ang tagal mong bumalik. Opo. Shoutout po, idol, watching from Las Piñas City. Yan, shoutout po sa inyo. Nice to be back. Yan, shoutout po. Nagkaroon ka ng depression? Yes po. Kailangan nating labanan to. Sino ba talaga kayo? Ako po ito, si Ray Buluan po. I-vlog mo, ano ginagawa mo sa bahay, magluto. Ayan. Yan po muna yung, katinalalam muna. Yan na po muna, Tita Jane, yung ano natin, i-vlog natin. Minsan kasi parang mas mataas ang expectation natin, kaya ingatan lang natin ang ating health. May pamilya ka na, nagmamahal sa iyo at iwasan ang mga toxic sa paligid mo. God bless. So yun po ang isa sa sinto Jaw. Yan, isa ito sa pinag-aaralan ko ngayon. Tatanggalin ko yung mga taong toxic sa buhay ko. So meron naman na wala na, pero sana lahat na ng toxic maubos na. Yes, andito kami na lagi nanonood sa mga vlog mo. Ayan, thank you po, thank you. Hello sir, ang tagal mong nawala. Palagi kitang pinapanood. Ngayon napanood na kita, laban lang sa buhay. Thank you po. Yan sa mga nanatili. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. Kahit akong dito, yung kamay ko, pinagpapawisan talaga. Ewan ko ba't natatakot kasi ako na yung mga sasabihin sa akin ng tao. Ewan ko ba kung bakit. Sige, supportahan ka namin kahit lang maisip mo may vlog. Thank you po, Tita Jane. Shoutout, idol, Alarcon family from Katalutuan, Sangay. Idol, mas maganda sa inyong family vlog ka na lang po. Yan. Sa ngayon po, habang wala yung asawa ko, siguro i-vlog ko na lang muna yung mga ginagawa ko sa bahay, sa mga anak ko. Maray na hapon, urago na musta naman, haluyin ka ng urang vlog. Shoutout po, watching from Baguio City. Ipabagaman na Josephine. Haloy na panahon mahigit 2 taon yata. Ito may nagarang mga buwan, may mga paisa-isa naman akong upload. Pero yun nga sabi ko, parang natatakot ako, ewan ko ba kung bakit. Mag-pray ka lang palagi, andyan si God na nakapanood sa'yo. Pray lang, iwasan mo ang mag-isip ng masama host. Yan, thank you po. So hindi po magtatagal na, mga 20 minutes lang kasi alas 5 na. Yan, yung 2 anak ko doon. Bakit umalis misis mo? Bakit ba naging kasalanan mo? Nais mo? Miss ko vlog mo. Lang po, dahil sa hirap ng buhay dito sa Bicol, daming utang. Yan, kaya naisipan po ng asawa ko na mag-abroad ulit. Huwag mo pansin ang mga naninira sa iyo, inggit lang mga yan. Huwag ka papatalo sa mga yan, laban lang. Thank you po, Maria Josephine. Katin ang lalamunan ko. Hindi ko na alam kung paano yung mga sasabihin ko na
Nano ako mag-live. Nakalimutan ko na. Ayan, dito pala medyo mas maliwanag. Dito lang kami, handang suportahan ka. Thank you po, Tita Jane. Yan, kumusta na kaya yung mga subscriber ko dati, no? Andiyan pa kaya sila? Sa bagay, mag-umpisa ulit tayo. Ayan guys, anong oras na? Alas 5 na. So, kailangan ko munang umuwi. Then, maraming salamat po. Yan, gusto ko lang po sabihin po sa inyo na babalik na po sa pag-vlog. So, kung ano man po yung mga may content ko, pagtiyagan nyo na lang muna. Sa ngayon, hindi mo na makakatulong dahil wala pa tayong financial na na gagamitin sa tulong. Dito kami hindi umalis sa iyo mula pa kayo palipadi. Ayan. Thank you po, Tita Jane. Ang tagal na yata nito ni Tita Jane nakapalo sa akin. Ay, naka-subscribe. Mula mga 3 taon na ba? Oo, dito pa rin mga subscriber mo. Laban lang sa buhay, iwasan mag-isip lagi ng negative. Lahat may solusyon sa buhay, basta pray lang. Thank you po, Lucila Gulili. Yan, thank you po, thank you. Yan, salamat po sa inyong lahat. Yan. Sige, mag-aabang lang kami dito kahit hindi charity, kahit ano na lang dyan, manunod kami. Yan, thank you po. Yan, medyo na ko guys, medyo na ba yan? Parang yung sobrang sikip ng isip ko sa dami-dami nang iniisip. Pero ngayon parang medyo lumuwang na, nagkakaroon na ulit ng hangin yung utak ko. Kasi talaga hindi ko alam kung paano ko umpisan yung mga sasabihin ko, hindi nabablank ko lagi. Kaya parang sa tuwing itatry ko na mag-live, mag-vlog, mas talo ko sabi. Parang iniisip ko lang, wag na lang. Buhay. Bye host, ingat ka lagi. Ayan, salamat po. Sige, mag-aabang kami dito kahit hindi charity. Kahit anong lang dyan, manunod kami. Thank you po, thank you. Ayan, bye-bye. Paano napatayin to? Ay, ito.